Ang pangingisda mga tidong, ito ay libangan namin dito sa barko. Pero kailangan din namin magtrabaho sa aming kanya-kanyang department. Kaya samahan nyo kami ngayon. Mag-overhaul kami ng main engine, lubricator, pump. Kaya, let's go! Gumamit kami mga tidong ng special tools, yung pang-press ng spring niya. Kasi mahirap siya i-press kasi matigas yung spring. Ayan. Gumawa si brother natin ng special tools. Pang-press lang yan.